Ay, grabe naman. Ayan, good morning everyone. Big love shout out. Update lang tayo. Rodrigo Santos, boa noite, Mocha Linda. Ayan. Rodrigo Santos, mega love shout out, my friend. Good morning to you. Thank you so much. Thank you, my friend. How are you? Thank you for liking my live. Joy Vlogs, Tamsak Host. And I love Joy Vlog, mega love shout out. Tagal kong hindi nag-live. Tagal na host. Yan, Joy Vlog. Salamat na love sa patamsak mo. Good morning. Pabiwas road to 6K. Baka naman. Sana all road to 6K. Papasana all ka na lang. Sige, i-view natin yan. BC Mora, ayon de Mocha Linda. Yan. From Rodrigo Santos. Yeriki Street Lalab, Migalab, shout out. Good morning, good morning, good morning. Sige, Lalab, Joy Vlogs. Tingnan natin yan. Sana all 6K. Road to 6K. Thumbs up, Dan host from Yeriki Street. Ayan. Yeriki, my friend, Migalab, shout out. Thank you for coming, my friend. Rodrigo, hello. Ayan. Rodrigo, hello from Joy Vlogs. Ayan, 5 million Migalab shout out. Good morning, everyone. Joy on the way from Yereki. Ayan, 5 million Migalab shout out. Good morning or good evening. Okay, lalabs, no problem. Ayan, 5 million Migalab shout out. 5 thumbs up. Thank you so much, everyone. Joy Vlogs, palablab naman ako mga lalabs. Ayan. Silipin natin lalab Joy Vlogs ang iyong upload. Payudos from Joy Vlogs. Ayan, tingnan natin lalabs. Ayan, 7 million Madam Lailutsky, Migalab shout out. Good morning po, Madam. Ayan, Rodrigo from Brazil. Madam Lailutsky, kumusta po, Madam? Elinsky Vlog. Ayan, salamat po, salamat. Long time, Madam Lailutsky. Hindi na ako, Madam, nagla-live. Ngayon lang. Nabibisi si host. Panay kasi ako pa-check up at malapit nang lumabas yung ating baby. Lagi akong nag-exercise. Ayan, 7 million Migalab shout out. Joy, it's done with comment from Yeriki. Ayan, 6 million Migalab shout out. 6 million. And lalab Yeriki, thank you so much from Joy Vlogs.
Ayan, Yeriki. Thank you daw. Joy Vlogs, thank you so much, Lalab. 6 million Lalab, shout out. Islandsky Vlog ito at pagod, daming naasikasong papeles. Bakit, madam? Anong papeles yan, madam? Sana all. May car ka naman, madam, no problem. Di ka naman ganong mapapagod. Ako pagod kanina ng maaga. Naglakad-lakad ako para matagtag yung aking tiyan. Nag-exercise. Sinisipan kong mag-live. Baka tayo mapalo ni Lolo at hindi na tayo nag-update sa ating YouTube. Lucky 7 for you. Silipin natin yung bahay ni... Pumayat ka nga, host. Lalab, Joy Vlogs. Buntis si host, Lalabs. Malapit na akong mga anak kasi. Nag-diet ako. Diet. Bawal kasi yung malaking tiyan. Sobrang laki. Malapit na ako, Joy Vlogs. Mga anak, Lalabs. Lalabs, diet daw. Ganun, boss? Oo, Lalabs. Kaya ganun. Kaya ako pumayat. Saka na lang magpataba uli pag ano na. Nakalabas na yung ating baby. And Lalab, Joy Vlogs. Yellow, pigilan mong wag tumawa. Ayan, meron kang ads, Lalab, Joy Vlogs. Ang laki na pala ng bahay mo, sana all. Si Madam Lailotsky, malaki pa rin yung bahay. Napagod nga ako, nag-exercise. Para hindi tayo mahirapan mga anak. Ayan, Joy Vlogs, Lalab, sa bahay mo ako. Salamat, host. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Salamat sa inyong lahat dyan. Sino tong kasama mo? Kambal mo? Kapatid mo ba to? Kala ko kambal kayo eh. Ayan o. Ayan, 4 million Migalab, shout out, 7 thumbs up. Thank you po, thank you. J-Vlogs, mag-iwan lang ng comment, my dear, para mabalikan later on from Lasky Canadian Way. And Lalab, J-Vlog, mag-iwan ka lang daw ng bakas, Lalabs. Balikan ka nyan. BC Team, Instagram, Mocha. Ayan, from Rodrigo Santos. Ayan, 5 million. Thank you so much. Ayan, mga lalapalablab naman ako sa premiere ni Jay Monitz. Ayan, binababa ni Ailensky. Ayan, salamat po sa 5 million in the house. Madam Leletsky po, nagbaba ng bahay. Parang uulan mga lalabs. Lagi na lang naulan.
Ayan, salamat po sa 4 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Shirley Ann Pedro, Miguel Love, shout out Lalabs. Thank you sa paharang. Lalab Shirley Ann, thank you po sa paharang Lalabs. Pretty talaga. Ayan, salamat po Madam Lelutsky. Malapit na lumabas. Next month. Excited na. Excited na si host. Mag-alaga ng baby. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Ayan, salamat po Madam Lelotsky. Wala pa po Madam Lelotsky, wala pa. Wala pa akong naiisip. Hindi ko nga alam kung ano eh. Hindi ko pa alam. Ayan, Shirley Ann Pedro yung nagbaba ng kanyang bayad. Labin natin mga lalabs. 4 million Miguel Love, shout out. Ano kayang maganda, madam, sa babae? Lalaki ba o babae? Babae. Babae, madam. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Ayan, salamat po sa 7 thumbs up dyan, mga lalas. Maraming salamat. Anong name ng daddy niya? Ang daddy niya is Jonas. Jonas po. Jonas Lucas. Jonas. Jonalyn, pwede na. Jonalyn. Jonas and Lynn, pinaghalo. Pwede rin, Madam Lelos, kilista ko nga yan. Jonalyn. Jonas and Lynn. O nga, madam, pinaghalong pangalan naming dalawa. Jonalyn. O nga, no? Combine. Dan na po sa mga andito po, balikan nyo naman ako, guys. Mga lala, balikan nyo po si Shirley Ann Pedro, dan na po sa inyo. Yung mga nadikitan po ni Shirley Ann, pabalikan na lang po. Maraming salamat. Molher Linda Perpeta Meraville Hosa. Ayan, from Rodrigo Santos. You know how to speak English, Rodrigo Santos? Joy Vlogs, lalab, nandito ka pa ba? Nilista ko, madam, yung sinadjust mo.
Ayan, ano lalab, J Vlogs. Dito ko sa bahay mo ha. Mayarang ka. Yan, dikit ko to sa'yo. Nandito ka pa ba? Wala na ata. Wala na ata si Madam Joy Vlogs. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Jalin. Ay, madam, nilista ko nga yan. Uwi po yun siya, madam. February 10. Kasi 15 ang aking due date. Aileen. Aileen Orlain. Aileen Orlain. Jalin. Sinulat ko, madam. Kasi wala pa talaga akong naiisip. Aileen Orlain. Ayan, umaano siya, gumagalaw. Naririnig niya ata na siya pinag-uusapan. Gumagalaw-galaw. Gumagalaw naman yung baby na yan. Nakikinig sa kwentuhan. Ayan, Pamalon, Johnny Alya. Madam, kinukuha ko yan talaga, promise. Alya. Some reflection, Migalab, shout out. Papiliin ko na lang yung ano ko, madam. Habibi. Kasi wala pa kaming naisip. Johnny Alya. Maganda rin itong pangatlo, madam. Kasi parang kakaiba siya. FW ako. Ja Lifestyle, Migalab, shout out, lalab. Good morning. Some reflection, thank you so much. Coffee, tamsak, lalabs from Barista Phil. Lalab, Barista Phil, Migalab, shout out, lalabs. Ngayon natin ang jack yan. Ayan, dinakitan ko na lalab. Salamat po, lalabs. Barista Phil, Hindi Alya, Aliyah. Aliyah. Maganda rin yan, madam. Aliyah. Para siyang pang Muslim. Para siyang kakaiba. Aliyah. Maganda siya, madam. Itong last na mo. Aliyah, parang ganda niya. Aliyah. Ito last, madam, skin maganda. Aliyah. Kasi para siyang kakaiba. Yung Jonalyn kasi parang marami na siyang kapangalan, di ba? Aliyah. Ayan, ang gandang pakinggan, Aliyah. Maganda siya.
And 5 million Migalad, shout out. W ako, thank you Lalabs, thank you. Ayan, 5 million Migalad, shout out. Gustong mabibi ng pangalan, Aliyah. Ayan o. Magalaw siya, Madam Lelotsky. Gusto niya ata yung pangalan na yun eh. Oh. Gusto mo yun, baby? Yan, gumagalaw tuloy. Sanay akong gumawa ng name kasi dati akong nag-work sa obstetrician, gynecologist. Kaya pala, madam. Gusto ko yung last na binigay mo. Kasi pa siyang kakaiba siya, wala siyang kapangalan. Aliyah. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Aliyah. Entry, my friend. Gusto ko to, madam. I like it. Aliyah. Aliyah Lucas. Ganda. Nagawa ko ng name ang mga tisbon. Maganda yung pangalan, madam. Sabihin ko yan sa kanya mamaya. Tulog pa kasi yung tulog. Kasi anong oras pa lang sa UAE ngayon? Ano pa lang? Madaling araw doon. Alas 4 ng madaling araw. That's good to her. Thumbs love, Lalab, support ni Barista. Ayan, Lalab, maraming salamat, supporter ni Barista, Lalabs. Ayan, umaano siya, gumagalaw talaga siya, Madam Lelotsky. Umaangat yung tiyan ko. Naririnig niya na siya pinag-uusapan, no? Naririnig mo, baby. Aliyah. Ngayon, maganda, madam. Gusto ko yan. Aliyah. Nakikinig siya. Si Patuloy. Nakikinig ikaw? Oh? Mga galaw-galaw. Sabi siguro ako pinag-usapan nito Oh, gusto ko yan, madam. Yang sinadjust mo yung huli. Si Aliyah. Kakaiba kasi siya Parang mga pangalan ng ibang bansa. One name One name lang ba? Aliyah. Meron ka bang ibang alam, Madam Lelotsky, bukod sa Aliyah? Ayan, tuloy siya. Galaw-galaw, Ikaw si Aliyah, baby. Ayan, 2 million, thank you so much.
Yerike Street, nagbaba po ng bahay, lablabin natin, Yerike Street. Ginagalawan. Yerike, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Yerike Lalab, you are connected on the pin Lalab. Lalutski ka na dyan, way. Panorin natin yung video ni Madam. Hook attack. Hindi ka ba, Madam Lalutski, ganong nagbabanana? Ayan, maraming salamat po sa inyong patamsak dyan, mga lalabs. Aliyah Lucas. Aliyah Juna, AJ for short. Aliyah Juna. Pwede rin, no? Tapos yung palayaw niya, AJ. Aliyah Juna. Tapos palayaw, AJ, no? Aliyah Juna. Pwede. Ayan. Ninang Lo, may galab shout out. Inaanak tamsak. Ninang Lo, ayan. Si Ninang Lo. Salamat po sa paharang. Pwede, Madam. Dalawa. Yung pangalan namin pinaghalo. Aliyah Juna. Sabihin ko sa kanya, Madam Leletsky, mamaya paggising niya. AJ. Ayan, 4 million. Thank you so much po. Ninang Lo, kumusta ka na po? Baby, lumabas na ba? Hindi pa po, Madam. Malapit na po, malapit na. Ang due date ko is February 15. Malapit na pong lumabas. Anong petsa na ngayon? 17 na. Ayan, di mo publican. Hello, Miguel, shout out. Di mo publican. How are you, my friend? Oh, ayan, from Ninang Lo. Wow, ganda naman, Madam Lo. Lion Vlog TV, host, Miguel, shout out. Lion Vlog TV. Eu miss you. Lion Vlog TV, Miguel, shout out, lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay, thank you.
Ang ganda naman ni Ninang Lo, bumaba ng hagdan. Yung mataas na ano. Yan, Ninang Lo. Parang hotel to, saan to? Unstoppable. Dan thumbs up, boss. Miguel Abishit, kumusta na po? Bicolana. Okay lang po, Lion Vlog TV. Kumusta ka na rin, Lalabs? Ito okay lang. Lion Vlog. Aliyah Jonah. AJ for short. Ayan, 9 million. Miguel Ab, shout out. Hello, Ninang Lo. Good morning from Lion Vlog TV. J-Dog, Miguel Ab, shout out. J-Dog is in the house. Hi, everyone from J-Dog. Ayan, si Lion Vlog po, nagbaba ng bahay. Lalabs, Lion, Ninang is busy. Chinese New Year kasi. Kaya pala, madam. Happy Chinese New Year, Ninang Lo. Ho, sa abroad ka pa rin, Lalab. Nasa ano ko ngayon? Pinas. Name, pero okay rin na girl name. Uso na yan now. Jonah. Umiikot. Opo, madam, umiikot. Bad trip na naman tong kailan dumami ang tao. Ay. Ayan, Ninang Lo, Kong Hei Pachoy raw po. From Lion Vlog TV, Kong Hei Pachoy. Happy Chinese New Year. Marami na naman dyan. Ano ba yun yung ano ba yun? Yung kinakain na malagkit? Manoy Official, Miguel Ab, shout out Manoy. Ayan, 6 million, Miguel Ab, shout out. Manoy Official, Miguel Ab, shout out po Manoy. Ayan, maraming salamat po sa 6 million in the house. Ayan, 3 million, Miguel Ab, shout out. 17 thumbs up, thank you po. Line Vlog, nagbaba ng bahay, lablabin po natin. Ayan, si Madam Lelutsky po, lablabin natin, nakapin po. Aliyah Jonah. Lion Vlog TV, nagbaba po ng bahay. Ayan, thumbs up support from Barista Phil, sidekick ni Barista Lala. Maraming salamat. Naka-live ka ba ngayon? Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Thanks for sharing, beautiful. Enjoy everyone else. Yan, gusto ko na rin ang Aliyah Jonah kasi biblical name, yung Jonah. Tikoy yun, Tikoy pala yun. Oo, Tikoy pala yun. Masarap yun. Aliyah Jonah. Ayan, meron na siyang palayaw, madam. Para hindi na siya tawagin ng kanyang mahabang pangalan, short AJ. Hi, baby AJ. Ayan. Lablab naman yan. May tikoy akong nabili. Ayan, may tikoy pala si madam. Leletsky. My real name is, Gideon also. Biblical name also. Wow, mashallah. Thank you. Biblical name also your name? From Lion Vlog TV.
Gusto ko to, madam, yung pangalan na binigay mo. Kasi dalawang pangalan namin pinagsama. Tamsak support lala from Barista Phil. Kukunin ko tong ninong si ano. Host, tagal mo na sa Pinas ha. Berto lang kasi Lion Vlog. Buntis si host. Malapit na akong mga anak Lion Vlog. Kailangan muna natin mag-baby. Lion Vlog. Yun ang dahilan, lalag. Sana all. Ayos. Malapit nang lumabas si ano, baby. Ano nga gumagalaw-galaw? Sumasayaw din natin. Naririnig kasi yung ano, yung music. Yes, may lahi na si host. Hola, labs. Kasi, kung puro trabaho gagawin natin, tumatanda tayo mga lalags. Kasi, halimbawa, trabaho ka ng trabaho, tapos wala ka namang pinag-anuan ng pagod mo, wala rin. Kaya okay lang, magkaka-baby na ako. Yumaman ka na ata sa White House. Hindi, Lion Vlog. Walay sweldo. Hindi man ako nakakapag-live, lalabs. Ngayon nga lang ako nag-live. Busy. Palagi akong umaalis, nagpapa-check up. Busy siya ngayon, nag-update lang ako. Baka sabi, Lolo, bakit di na ito nagla-live? Tama, tumpak, kailangan din may pamilya. That's my inspiration. Tama, lalags. Kasi pag nasa malayong lugar ka, meron kang kausap, may kaano ka, may ka-video call, di ba? Meron ka nang papadala ng pera. Mahingi na sa'yo ng kung ano-ano. Kung anong gustong pabili. Papabili ng cellphone. Bilang kung ano-ano. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Di ba nag-welding na si Pikey Dima? Kaya yung iba nagsabi pumayat daw ako. Sinadya ko talagang magpapayat. Mahirapan kasi pag malaki, sobrang laki. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Noong sa abroad ka, grabing dami mong views, also famous ka at ang ganda ng background. Kasi lalabs, yung gamit ko kasi sa abroad, iba yun lalabs. Dito kasi yung gamit ko ano lang, laptop lang. Pero yung nasa abroad ako, ano, ibang gamit ko lalab. Yung gamit ko nun is, ano, gaming PC. Yung gaming PC ko lalab, nasa abroad pa yon. Mga siguro mga February, babalik natin yon. Darating yun dito sa Pilipinas. Yung ginagamit ko lalab, meron pa ako ng background, di ba? Yung nasa office. Anak ni Bo. Dito kasi ang hirap ng ano, internet. Anak ni Box Lalab, may jacket ka na.
Ayan, 7 million Mega Love shoutout. O, naalala ko nasa abroad ko ang daming viewers. Kasi nakaka-attract yung ano, may plan din yung mga background. Hola, Labs. Ibabalik natin yung Lalabs. Anak ni Box, ayan, meron ka ng jacket, Lalab. Thank you. Mga February siguro, Lalabs, ano, Lion Vlog. Ida-download mo lang yon, tapos may data. Naka-wifi ako, Lalabs, dito. Nagpakabit ako ng internet. Kaso lang, siya ang hirap. Minsan pag maulan, pag malakas yung Lion Vlog, ayan, nagbaba ng on the way na Kapin. Yung ano kasi, Lalab, yung editor ko sa abroad, magaling sa computer. May gumagawa sa akin ng Lalabs. On the way na Kapin. Dahil pa namang tao siyang. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ay, yung ano ko pala iniinom, nakalimutan ko na mga. Ayan, lamig na. Hindi na siya mainit. Nakapi, nagwi-welding ba, ma? Nilang muso. Wait lang mga lalaba, silipin ko lang yung ano, lalaba, balik pa ako. Wait lang po. Nanani, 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 nanana. Ayan, gandik. Hindi na gumagalaw si host. Bet Beronyo, Mega Love shout out. Dan Tamsak host. Bet Beronyo, Mega Love shout out. Lalab, salamat po sa patamsak. Naku naman to, Diyos ko naman. Kung kailan maraming viewers, saka naman magganito. Si ano ay dami galab shout out. Regards from Turkish. Ayan, 5 million and 21 thumbs up. Anak ni Box. Amat so clip for you later on. From Lilotsky, Canadian Way. Ayan, nagsisiali siya. Cooking with Sapia Lalab, Mega Love shout out cooking. Cyber Sweets Pasale, Cyber Mega Love shout out Lalabs. Hi po. Cyber Lalab Mega Love shout out. Ayan Lalab, meron ka na pong moderator. Cyber Sweets, hi po. Ayan, 4 million Mega Love shout out, 21 thumbs up. Thank you. Shout out sa mga nag-wielding dyan. Diyos ko naman.
Diyos ko naman sa mga dyan, love shout out. Nahilo na yung mga viewers ko kaiikot. Ayan, 3 million. Thank you so much. Ayan, nagsi-alisan tuloy ay. Lion Vlog TV din from Beth Bironyo. Lion Vlog Labs. Pasuklian. Ayan, Beth Bironyo nagbaba ng bahay. Hilong-hilo na yung aking grabing loading ni host. Oh my God. Love shout out. $2 million. Thank you so much. 8:49 pa lang. Ayan, si Beth Beronyo nagtinangkok. Ayan, hilong-hilo na talaga sila kaloloding. Ang aga naman ang manliligaw ni Ingig. Migalab, shout out, Ingig. Ang aga ng mo, jowa. Di pa tayo kumakain ah. Ay, Diyos ko naman, oy. $3 million, 21 thumbs up. Thank you so much. Naghihintay ng yung mo, Lovers and Kubo. Madam Ledotsky, salamat for million. Migalab, silang dapat. Mamaya na dapat nag-loading. Walay na nga sweldo si Os. Paano tayo nito makakasweldo kung laging ganito? Si Ingig nag-make up pa. Nagpaganda pa si Ingig. Oh. Diyan naluwas yung my loves mo. Ayan, 3 million Migalab. Shout out, 21 thumbs up. Lang po mga inom lang po ako ng tubig. Grabe.
Madam Lailotsky, ayan, nag-ano na po tayo. Nag-welding na yan. As of okay, clear. Ano, Madam Lailotsky, out na ako, mga 9 lang ako. Kasi baka masunog yung ating computer. Baka ayan, unstable na rin. Wala na talaga. Opo, madam, panoorin ko po. Panoorin ko, madam.